Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Magandang araw sa inyong lahat. Buenos dias. Buenas tardes, amigos. Good morning, mga katropa. Mga katropa, ating alamin, ano nga ba ang kwento ni Sultan Kudarat? Commemorative issue, Philippine Centennial. Verse, Sultan Kudarat effigy. Lettering, Sultan Kudarat. Reverse, engraving of 100 and a half sun partly representing the Philippine flag. Lettering, Philippine Centennial. 1898-1998. Kalayaan, kayamanan ng bayan. Magiting at mailap na pinunong Muslim si Kudarat na hindi kailanman sumuko sa mga Espanyol. Kuralat ang nakaulat na tawag sa kanya ng mga Espanyol. Kinikilala siya ngayong Sultan Kudarat. Kudarat kung minsan ang baybay. At ipinangalan sa kanya ang bagong lalawigan mula sa malaking Cotabato. Ipinanganak siya noong huling dekada ng ika-16 na siglo at anak ni Dato Buisan na isang Iranon at ni Ambang. Naging sultan siyang Maguindanao nang mamatay ang ama at hinawakan ang posisyong ito mula 1611 hanggang 1671. Sa kanyang pamumuno, nakalikha siya ng pagkakaisa sa mga pangkating nakatira sa Lanao, Cotabato, Davao at Zamboanga. Kaya matagumpay na napigil ang pagtatangka ng mga Espanyol na palaganapin ang Kristyanismo sa naturang mga pook. Sinikap din niyang makipagkaibigan sa mga Ulandes sa Ternate upang ipansangga sa mga Espanyol. Noong 1637, isang malaking kampanya ang inulunsad upang gapiin siya at pinamunuan mismo ng Gobernador General Sebastian Hurtado de Corcuera. Noong ika-13 ng Marso 1637, nilusob ni Corcuera ang lamitan itinuturing na Kapitolyo noon ni Kudarat at winasak ang mga kuta at sasakyang dagat doon. Noong ika-16 ng Marso, sinimulan ang salakay sa ilihan na pinagkukutaan ni Kudarat at 2,000 tauhan. Sa ikalawang araw ng malaking labanan, nasakop ng mga Espanyol ang kuta ni Kudarat, ngunit hindi siya nadakip. Ang pangyayaring ito ay naging paksa ng bantog na komedya na itinanghal sa Maynila bilang parangal kay Corcuera. Ngunit nagpagaling si Kudarat at naghintay ng pagkakataong makaganti. Nagtatag siya ng bagong kuta at tumipon ng mga bagong kapanalig, samantalang gumagawa ng mga pagsalakay sa mga himpilang at pook Kristiyano. Muli siyang sinalakay ng mga Espanyol, ngunit umatras lamang siya sa kabundukan. Sa loob ng mahabang panahon
ay hindi siya napasuko ng mga mananakop. Ayon kay Cesar Adib Majol, 1973, nasa tugatog ang kapangyarihan ng Sultanatong Maguindanao sa panahon ni Kudarat. Ang kauna-unahang nagpatawag sa sarili na sultan at ang kanyang kamatayan noong 1571 ay naging senyas ng unti-unting paghina at pagkahati ng sultanato. Mga katropa, tandaan, sino si Sultan Kudarat? Magiting at mailap na pinunong Muslim na hindi kailanman sumuko sa mga Espanyol. Sa kanyang pamumuno, matagumpay niyang napigil ang pagtatangka ng mga Espanyol na palaganapin ang Kristyanismo. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos. Thank you.